So, nandito na naman po kayo sa channel ko at bumili po ako sa Lazada ng M200 na keyboard dun sa Aesopcom. So, nagdadalawang isip pa ako kung anong bibilin ko, kung Gigaware ba o Aesopcom, no? Kaya, kung ano yung mas madalang bumili, yun na lang yung binili ko. So, gagawan ko ng review to. So, ito po yung binili ko sa Lazada na M200 na keyboard dun sa Aesopcom. Hindi ko po pinili yung Gigaware kasi konti lang yung yung review tsaka yung bumili. So, bubuksan na natin tong box na to. Titignan natin kung maganda yung performance niya, kung maganda yung appearance niya. Dito sa box may sira sa bubble wrap at napansin ko dito parang ngingat ng daga pero hindi naman, parang nabutas lang yung plastic. Yan, parang 3 years na ata yun. Charot. So ayan na, bubuksan na po natin. Kikita pa ako. So, isang kamay lang po ang pagbubukas ko. Kasi, hawak-hawak ko po yung camera. Wala pa akong stand. Baka yun na yung next na i-review ko dito sa YouTube channel ko. So, ayun no. Malupit. Tricolor backlight keyboard. Yan. So, ayan po ang itsura niya kapag tinanggal yun sa bubble wrap. At kung mapapansin nyo po dito, nakalagay ay wireless. So, titignan po natin kung totoo talaga, no? Kapag wireless to, papabalik ko to. Kasi gusto ko na naka-USB. Yan. So, dito nyo po makikita yung mga features. Yan. So, wag na po natin patagalin. Buksan na po natin yung loob. Damn, ang laki niya. Ang laki mo na. Dati liit mo pala. Okay. Pwede siyang, kala ko nakahiwalay. So, ito po ang itsura niya. Naka-bubble wrap na. Tapos, okay ako dun sa pagkaka-secure nila dito. Para hindi magasgas na keyboard. Ang bango po. Kung makakamoy nyo po dyan, no? Ang bango po ng keyboard. Bagong-bago. So, ito po yung yung keyboard na binili ko. Kinabit ko na po siya sa computer. Then kaya wala po siyang ilaw kasi pinatay ko para malaman nyo po kung paano buksan yung mga ilaw. So, first of all, ganito po yung pampalakas ng brightness. Kung makikita nyo po, no? Yung FM. Tapos, itong arrow na pataas. Makikita nyo. Yan po yung pampalakas ng brightness. Then, kung gusto nyo po ng pabago-bagong kulay, FN plus CS. Yan. Yan. Kaso kapag liwanag po, hindi po masyado makikita yung ilaw. Pero makikita pa rin naman kaso hindi gaano. So, kung gusto nyo naman ng isang kulay lang pero nagbi-blink siya, yan. So, itatry po natin patayin yung ilaw kung mas maganda. Yan po. So, para sa akin, mas maganda kapag nakapatay yung ilaw kasi kitang-kita. So ayun lamang po ang masasabi ko sa Aesopcom na keyboard na binili ko sa Lazada.
Sana po magustuhan nyo. At huwag nyo pong kalimutan mag-like and subscribe. Bye-bye.